Hi guys! Welcome to my channel. Today's video ay magagawa ako ng cheese stick na sana magustuhan nyo. Panoorin nyo! First guys, you have to cut the mozzarella kasi malaki yung mozzarella na nabili. And then, i-slice nyo into stick. Kaingay ng mga kasama ko, dalawa lang silang ingay-ingay, parang ano. At saka ako nahihirapan na ako dahil ang kapal-kapal ng suot ko dahil sobrang lamig dyan sa opisina namin. 얼마냐고요? 네. 저기세 아까 봤어요. 네. 여기 있었었는데. 여기서 거기 있어요? 네. 여기 있어요. 네. 안에 하나. Ngayon, timplahan natin yung itlog ng 1 teaspoon ng asin. Tapos guys, maglagay tayo ng flour. Mag-ready ng flour at saka breadcrumbs sa plate para doon i-roll yung cheese natin. Lagyan ng ginger powder yung breadcrumbs. Now, timplahan natin yung yung breadcrumbs ng ginger powder at saka yung yung pepper, black pepper. Ngayon, mag-start na tayo. Yung umpisa natin yung mozzarella. Tapos, iaano natin sa flour. Iaano sa flour. Ang tawag niyan. I-roll sa flour. Then, after that, ilalagay naman sa beaten eggs. Tapos, after that naman sa beaten eggs, ilalagay na natin sa breadcrumbs. Tapos, after sa breadcrumbs, ibabalik ulit natin sa beaten eggs. Tapos, balik ulit sa breadcrumbs. Yun ang final natin.
Yung pinaka maano dyan, yung ano mo yung egg sa breadcrumbs sauce sa flour sauce sa eggs, parang dumidikit kasi sa kamay yung mga breadcrumbs kasi pag nakaano na ng eggs. Pero konting sandali na lang matatapos na itong mga friendship. So again, i-roll natin ang cheese doon, mozzarella cheese doon sa doon sa flour, i-roll natin siya. Tapos ilalagay sa beaten eggs. Tapos i-roll naman doon sa breadcrumbs. Ganun pabalik-balik lang sila. So guys, tapos na yung ginawa nating yung ng cheese steak. So ayan na siya yung finish. So ilagay natin siya sa sa freezer and then i-overnight natin siya para maganda yung mixture at saka texture niya pag naka-freezer na siya. Ayan guys, after ng overnight natin siya, i-defrost na natin. At ngayon ay i-fry na natin ang aking ginawang cheese stick. Cheese stick natin na ginawa. Nangamoy. Ayan na siya guys. Tingnan mo, lumalabas na yung cheese. Yan ang masarap guys. So, the moment of truth na mga friendship. Ayan, tikiman tayo na sa ating mga kasama. At kung papasa sa kanila yung ginawa kong cheese stick.
Yung unang tumikim ay yung aking kasamang Korean siya. Kaya maganda daw, masarap kasi. At saka yung cheese humaba. Tapos yung pangalawa, yung Japanese na kaano din namin. Sabi niya masarap pero hindi lumabas yung cheese. Sem ko. So the final, nakalagay na siya sa small box for delivery. And dito nagtatapos ang aking cheese stick story. Kung nagustuhan nyo guys ang aking video for today, please thumbs up. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe para makaano kayo sa aking mga ina-upload na video. At huwag kalilimutan na pindutin yung button na pala. Thank you once again. I love you all.